ano ang dapat mong gawin pag nalaman mo na hindi ka na mahal ng taong mahal mo, or nakipag-break na siya sa'yo. Nagugulahan ka na kung ano ang dapat mong gawin, anong isipin mo, ipaglaban mo ba, or iwan mo, gusto mo man siyang iwan, hindi mo naman magawa. So, for today's video ay tuturuan ko kayo ng dalawang steps na dapat nyong gawin or first aid nyo para makamove on kayo. Hindi ko alam kung normal na tao yung tipong mahal na mahal niya yung isang tao tapos nakipag-break yung tao na yun, yung minahal niya at naging okay lang sa kanya. Okay lang. Masaya pa din siya. Hindi ko alam kung tao pa yan. Napaka-normal lang na masaktan talaga. Napaka-normal yung pinagdadaanan mo ngayon na nagugulahan ka na. Kaya ako nandito para tulungan. Hello, Arisap, kumusta? Good day sa inyong lahat mga kanabay. Anyway, sa mga hindi pa nakakakilala sa akin, just call me, your Kuya MN Force. Don't forget to hit the subscribe button at yung notification bell para lagi ka pong updated every time na mag-upload ako ng panibagong video tulad ko na mga kanabay. Sino ba sa inyo yung kaka-break nyo pa lang tapos ang saya-saya mo? Meron ba kayong kilala na yung tipong kaka-break lang nila? Alam mo yung talagang mahal na mahal niyang tao tapos brinake siya, tapos okay lang, ang saya-saya niya. Sino ba yun? Meron ba kayong kilala? Hindi yun normal eh. Abnormal na yun kapag ang saya-saya niya pa. Or hindi niya minahal yung tao talaga. Kaya nung umalis, it's okay lang sa kanya. Yun lang naman eh. Pero kung ikaw yung tipong talagang durug na durug ka, naguguluhan ka, nade-depress ka, nai-stress ka, naaapektuhan yung daily life mo, pati yung mga tao sa paligid mo, okay lang yan. Normal lang yan. Ang hindi normal kapag nag-stay ka dyan ng forever. So, ano nga ba yung step 1 na dapat mong gawin? Kamutin mo muna yung kati ng closure. Alam ko naman na yun ang gusto mong gawin. And don't worry, it's okay. Gusto mo pa siyang kausapin, di ba? Meron ka pa kasing gustong nawin from him or from her, di ba? And may tatlong situation. Yung both of you ay gusto ng closure, or siya gusto niya ng closure, ikaw ayaw mo ng closure, or ikaw gusto mo ng closure, siya ayaw naman niya ng closure. Asan dito yung situation niya? Kapag both of you ay gusto ng closure, maganda yan. Ibig sabihin wala kayo sa abusive na relationship, kumbaga healthy, pero talagang may mga dumating na problema na hindi nyo nakayanan. And napakaganda pag both of you ay gusto nyo ng closure. Bakit? Kasi pinag-uusapan nyo talaga kung ano yung nangyayari. Nagpapaliwanag siya sa side niya at nagpapaliwanag ka din sa side mo. Yun yung purpose ng closure. Pero sa closure na yan, iwasan nyo na kunin siya ulit. Iwasan nyo na hatakin siya pabalik sa'yo. Iwasan nyo na magmakaawa sa kanya na bumalik siya sa'yo, or magalit ka sa kanya para bumalik siya sa'yo. Kasi nakipaghiwalay nga sa'yo. And magiging annoying ka lang kapag pinabalik mo pa din yung issue na yon. Okay? Huwag ka mag-alala, huwag mo itong i-rush kasi kung talagang mahal yung isa't isa, magkakabalikan kayo. Yun nga lang, kailangan na maging malinaw ang dahilan ng breakup nyo. Maging malinaw ang lahat-lahat para maganda yung paghihiwalay nyo. Hindi naman ibig sabihin na kapag naghiwalay, wala nang pag-asang magkabalikan. Meron yan, pero mas maganda yung crystal as clear, clear as crystal, yung dahilan. Maybe family issues or whatever. Number 2, kapag ikaw mismo ayaw mo ng closure kasi nasasaktan ka, every time na nagte-text siya, tumatawag siya, nasasaktan ka. Kasi nga iniwan ka, diba? Tapos nandiyan siya, babalik-balik. It's okay lang yan. Okay lang yan. Pero sometimes, give him the opportunity to explain everything. You need to be matured. Na kailangan na maging open ka din. Open-minded. Na kailangan na ano ba talaga? Ano ba yung side niya? Kailangan ko ding malaman. Napakahalaga nito. Okay? So, learn na mag-control ng emotion mo at pakinggan mo din yung side niya. Baka may valid reason siya. Okay? In that way, nakakamot mo yung kate na yung mga pagkalito sa'yo, yung mga curiosity, bakit, nakakamot mo dyan. And ang next, yung gusto mo ng closure pero siya ayaw niya ng closure. Mas masakit na naman yan. Parang mas lalong napapatunayan niya na wala na talaga yung pagmamahal niya sa'yo. Kasi nga, ayaw niya ng closure. Ayaw man lang niya makipag-usap sa'yo. Sobrang sakit niyan, di ba? And ang may sasuggest ko na gawin mo dito is ay ang mag-chat, magsulat sa kanya, kung uso pa ang sulat, mag-text sa kanya, mag-message sa kanya ng mga bagay na sa loobin mo, yung side mo, yung sakit ng nararamdaman mo. It's okay lang yan, nasaktan ka nga, di ba? Ilabas mo yung sakit, ilabas mo yung lahat-lahat mo, isulat mo, i-text mo, i-chat mo. But, make sure na hindi ka nag-e-expect ng response niya. Wala kang pakialam kung anong i-response siyang mahalaga masabi mo yung sama or sakit na nararamdaman mo. Bakit napakahalaga nito? Kasi according sa mga research, kapag nasasabi mo yung sama ng loob mo, yung sakit na nararamdaman mo, pag nailabas mo at talagang napakinggan niya, nabasa niya, nakita niya, nababawasan yung sakit. Isang patunay, kapag wala masyadong maraming tao doon ka sa bundok, magsigaw ka. Ilabas mo yung nararamdaman mo. Magsigaw-sigaw ka lang. Pino, ayaw ko na, ayaw ko na. Tignan mo after that, medyo napagaan yung pakiramdam mo, di ba? Tama? Ganun na ganun din. Kaya ngayon yung isang strategy na may share ko sa inyo, kapag ayaw niya ng closure, bigyan mo ng closure yung sarili mo. Napakahalaga. As long as sabihin mo yung side mo, sige, ibuhos mo lahat ng dyan, tapos ibato mo sa kanya, without expecting na magre-response siya. Wala ka nang pakialam doon. Yun yung dapat na-set mo sa utak mo or magiging mindset mo na kapag nasabi ko na to, I don't expect na babalik siya or I don't expect ng any response siya. Wala na akong pakialam, basta tumalikod na ako. Doon na ako. And after that, mag-proceed ka na sa number 2 na step na dapat mong gawin. Ito ay ang find, gather yourself, and mag-set ka ng goal mo. Ito yung isa na pinakamahalaga at wag na wag mong kakalimutan na i-gather. Hanapin mo yung mga nadurog, yung mga nabasag na parte ng katawan mo, na parte ng sarili mo. After ng breakup kasi para kayong salamin na nabasag, para kayong baso na nabasag, na naghiwa-hiwala yung sarili mo at hindi mo alam kung paano mo ito ayusin, nalilito ka na, nagugulhan ka na, nagkalat-kalat na, hindi mo alam kung anong direksyon ang tataakin mo, ang dapat mong gawin. It's okay yung masasaktan ka, but it's not okay na forever ka na dyan, na magkukulong ka dyan. That will never be okay. Hindi ko sinasabing mag-move on ka na agad kasi ang hirap nun eh, di ba? Ang sarap sampalin yung taong sasabihin agad sa'yo na move on ka na. Eh, hindi naman niya alam yung nararamdaman mo na sakit eh, di ba? Hindi niya alam na ang hirap, di ba? Eh, naiintindihan kita dyan. Okay lang yan. Hinay-hinay, unti-unti lang yan. Okay? So, balik tayo sa topic. Hanapin mo yung sarili mo. Ano ka ba nung hindi pa kayo? Ano yung gusto mo nung hindi pa kayo? Kasi nung naging kayo, nag-adjust na, di ba? Nag-iba na, di ba? And at the end of the day, yun yung masakit, nag-break din lang kayo. And after that, tanungin mo, ano ba yung gusto ko nung single pa ako? Ano ba yung gusto ko nung wala ba kami? Ano ba ako nung wala kami? Productive ba ako? Ano ako? Na-imagine mo na ba yung sarili mo? Or ano ba yung future mo nung wala pa siya sa buhay mo? Ano yung pangarap mo? Ano yung gusto mo? Yun yung dapat mong alamin. I-gather mo yung mga, and then mag-set ka ng goal mo. Itong goal, napakahalaga sa relationship man or sa personal na buhay natin. Kasi ang goal, ito yung pinaka-flag natin eh, na nakatusok doon, na dapat doon yung destination. Yun yung lighthouse natin. Yun yung nag-guide sa atin, sa ating journey. Dapat kailangan na mabot ko yun. Kaya napakahalaga na mag-set ka ng goal mo. Kung ano yung gusto mo, dapat ganito. Hindi maaari na magpakakulong ako, magpakatanga ako. No, hindi. Hindi maaari yan. Dapat sa mga susunod na araw, buwan, taon, andito ako. I am much, much better than now. Napakahalaga talaga ang mag-set ka ng goal mo. Kasi natutulungan ka para maunti-unti kang makamove on. Trust me. And iwasan mo na ibalik yung nakaraan. Iwasan mo kahit mahirap na babalik-balikan yung masasaya yung araw kasi hinihila ka niyan. So, I hope na nakatulong na naman itong video na ito at nakatulong sa inyo. So, that's it for today's video. Maraming salamat sa patuloy na pagpapahal at pagsusuporta. Ingat kayo palagi and God bless.